start. Ayaw pa rin. So imposible na battery pa rin yung problema. 3SM na yung nakalagay. So Toyota RAV4. Yan, so meron tayong ngayon, pinapagawa na RAV4 dito, no. Abnormal yung gauge nito. So ang problema nito is leak ng power steering tsaka yung starter daw. So bago tayo magano sa starter, checkin muna natin. Switch on. Yan. Switch on tayo. Bumaksak. Manual nga pala to, no, manual. So start natin. So wala talaga. Ngayon checkin muna natin yung battery kung ilang volts. Sa battery muna tayo. So meron tayong voltmeter, tester. Check lang natin sa 200 DC. Ayan, DC, nakita nyo naman. So checkin natin yung ating test probe. Dito natin nilagay, positive. Yan, positive plus dito tayo sa negative naman. So ang battery natin is 10.5 na lang. So low bat. So pwede pa ito i-charge, no. Dapat to 12.5, ganun, 12.4. So try muna natin ng battery iba. Sasaka natin ibang battery. Okay. Yan, so nakapagpalit na tayo ng battery. So dito muna tayo sa pinaka basic mag-umpisa. Yan, palit na tayo ng battery, yung kanyang battery dati. Yan, so testerin natin daw kung ilang volts. Yan na natin. Low bat din. Bakit 8.4 lang? Direct natin sa battery mismo. Ayun, 12.8. Ayun na, 12.8 na siya. Ayun, so testingin natin. Kakrank natin. Iwan muna natin siya dyan. Sa loob tayo. Ayun, so pagpalit na tayo. Ayun na, battery na tayo. Testingin natin. Second try tayo. Tingnan natin. So, start. Ayaw pa rin. So imposible na battery pa rin yung problema. 3SM na yung nakalagay. So try natin maglagay ng ground. Baka walang ground to ng engine. Dagdagan natin ng engine ground. Maglagay na ako ng engine ground, sana madagdagan din siya, no. Tingnan natin. So neutral, start. Wala talaga. So palit tayo ng battery. Battery ng starter. Papalinisan natin. So baklasin na natin yung starter. Okay. So tanggalin natin yung nilagyan natin na ground additional. Yan. Tanggal na. Okay. And then syempre magkakalas tayo ng starter. Matik, tanggalin natin tong connection ng battery. Diba? Yan. Para habang kinakalas natin, hindi natin ground yung ating positive wire, or hindi tatama sa ground, negative. So yung ating starter, ayun, nasa taas.
So meron siyang 14 mm na ano, na bolt, no. Ito. Ayan. So tanggalin muna natin yung sakit nitong oil sending unit. Ayan, ito. Tanggalin muna natin para hindi natin maputol yung sensor nya. Ayan, tanggal na. Ayan, tanggalin din natin yung sa starter, yung mga wire nya. Okay. Ayan. So, ayan, tanggalin ko na muna. Balikan ko kayo mamaya pag natanggal natin to. 2 hours later. So napacheck na natin yung starter. Ito na yung original nya na nakakabit. So malaki-laking gastos, no, kasi ito papalitan yung solenoid kasi hindi na masyadong tumutulak. Bahagya na lang yung palo nya, then carbon magpapalit, then yung holder nung itong solenoid para sa Bendix drive putol din yung plastic. So abutin lahat-lahat ng 2,000 kasama labor na. So nag-decide kami na buong starter na ipapalit, no. Ang buong starter niya is 2.7. Yan. So yung starter ay ito na yun. Ito na yung starter na 2.7. Okay. So sasalpak na lang natin ito. Buo na. So tingnan natin. Salpak na lang muna. Tingnan natin kung gagana na ba talaga siya, kung under na. So salpak ko muna. Alright, so moment of truth. Nakabit ko na yung starter. Naibalik na rin yung air cleaner at saka MAF sensor. So testing natin. Switch on. Kailaw yung oil. Bakit namatay na yung oil? Di pa umandar. Start natin. Yun, patay mo na. Ulit. Try ulit. Start. Yun, nakaka-check engine talaga, battery nakailaw, airbag nakailaw. So scanin muna natin bakit naka-check engine siya. Checkin muna natin bakit nakailaw yun. Okay. Ayaw. So meron siyang code kanina na naka-red siya. Check natin. Red code. Store code. Ano kailaw? Mass or volume L-flow A circuit. Pang isa. Intake air temperature sensor circuit. Back natin. Try natin i-refill muna. Yes. Okay. So yan, nawala na. Problema, merong airbag. Kailaw yung airbag saka battery. So possible na talagang hindi kumakarga yung ating battery. So check muna natin yung kanyang mga wiring. Okay. So check natin ulit ang ating engine. Yan, matay. Try natin. Kailaw yung kanyang alternator. So papacheck din natin.
natapos na naman natin yung problema na ano, yung ayaw mi-start, no. So yung sa alternator tsaka yung salik nung power steering pump, i-upload ko na lang sa susunod na videos yun para hindi masyadong mahaba yung ating video, no, hindi maging putol-putol lahat. So yun lang, ang problema is starter talaga. Then yun, next upload yung ano, yung mga ibang nakailaw nito gagawin natin. So hanggang dito na lang muna, maraming salamat sa lahat na nanonood, no. Maraming salamat sa suporta nyo guys, and kita-kits na lang tayo sa aking next upload.